kami sa Thailand. Diyan kami sasakay. Good morning. Ayan. Malapit na kami sa Thailand. Bababa na naman kami doon. Mga 8:30 daw. Pero ang advice, yung mga hindi kukuha ng tourist guide, mas mabuti raw bumaba ng mga 10 para hindi na too crowded. Kaya yan, nakaka-worry lang kasi mayroon silang tip na mag-ingat daw sa kagat ng lamok dahil sa Zika virus. Yun ang nakaka-worry. Hindi ka naman makapag-search kung gaano kalala ang Zika virus kasi wala ngang internet, walang wifi dito. May wifi pero dito lang talaga sa ship. Kami-kami lang mga nag-uusap, may group chat din pero dito lang yan sa ship. Kaya papunta na ako ngayon sa room ni Mama sa ni Ate Jo para sabay-sabay kami mag-breakfast. Si B-Boy, puyat sila kagabi. Bye! Ayan, good morning. Ayun, papunta na kami sa restaurant para mag-breakfast. Ha? Ano, saan kita? Nila ate. Papunta kami sa iFly. Nandoon kasi sina Johnny Bell. Bago kami mag-breakfast. Yeah. Diyan. May mga nagsiswimming na. Ayan, nandito na kami sa Phuket, Thailand. Diyan, sasakay kami mamaya. Nakapa-reserve kami dyan ng, 3 o'clock pa. Ayan ang Thailand. Arayo yan sa Bangkok. Phuket kami. Diyan lang kami sa mga beaches pupunta. Kasi masyado kaming napagod kahapon sa Malaysia. Kaya diyan hindi ata kami mag-iikot. Dito lang kami sa malapit lang. Ito ang flow rider, yung parang ano susinampal.
napili kong breakfast. Sana masarap. Kanya-kanya na yung pamilya kong kumuha ng mga pagkain nila. Ayan, ready na kami. Ay, hinihintay pa pala namin si Nicole. Lalabas na kami dito sa ship. Papunta kami palabas kami kasi nandito na kami sa Thailand. Mapaman sa Nicole. Kaya, mga katuwa ko lang yung kita. Guys, going out this way. Sina Nicole. Take number 2. Closest to the ship elevator. Thank you very much. Enjoy the day. Ako na sa exit to ng deck 2. Kaya na. Deck 2. Deck 2. Deck na. Ayan, nakasakay na kami dito sa nakasakay na kami dito sa maghahatid sa amin doon sa island ba yan? Sa Patong Beach sa Thailand. Here na kami sa Thailand. Uy, crochet oh. Look at the crochet cast. Saling mo imbel, pero ang una ipapakuyan may 500 o 1,000 paribay may. Ngayon iwahiwalay na kami. Magkikita-kita na kami dito mismo sa beach ng 2 p.m. Walang weed. Tan mo na. Legal kasi dito ang weed. Ang cannabis. Legal igdi pero pag abot sa barko bawal. Yan, naghahanap kami ngayon ng ATM para mag-withdraw na lang si Ping ng money. Kasi baka may gusto kaming mabili. May magustuhan kaming mabili dito. Wala kaming perang pang Thailand. Yan, kami ang magkakasama. Kami lahat magkakasama. Ay, sinika! Andoon ang barko namin. Daming nagsiswimming. Unon. Ayan ang tuktok, yung yellow. Parang budok-tok. Ano sa Thailand? Oo. Asay na? Magaling yan. Taxi. Oh, sabi na iyo ang taxi, iyo bagat sabi niya tuktok taxi. Magpapapalit na ng pera. Ay magwi-withdraw na sa ATM. Grabe ang tao. Oh. Super. La tourist. Ayun ang barko namin. Okay.
mag-swimming. Konting oras lang. Hindi na kami nagbanlaw. Andito sa loob ng mga damit namin, mga swimsuit namin. Anong patiti sa Tagalog? Hindi ko alam. Ano yung patiti sa Tagalog? Basta yun na Magpatuyo. nagpatuyo-tuyo kami ng konti. Pinatungan doon na lang kami sa barko maliligo. Grabe dito, libre ay na yan. Legal ang marijuana, kaya mga katabi namin mga lahat nangangamoy ng marijuana, kaya medyo bangag na din kami. Ngayon nandito kami sa bilihan ng mga souvenirs. Bibili ng kahit ano na galing dito sa Thailand. Per piece? Is it 200 per piece? Okay. Yung muna, baka bawal duman. So, itong brownie. Pagkano na? Baka expired na. That's the cookies. Di ba ano ka? Share na lang. Mag-peace video ka. Yeah, magta-try sila. Gummies. Sa ano ka daw? PC. 21 ka na. Not for kids. No for 300 Back. what? Only for adults. O baka ka man daw ati kung Is this allowed in the ship? Oh, it's cookies edible. That's fine. Oh, pigtawadan. Ayan o. Okay lang. Nagtitikim na siya ng... Ayan, kumain ang dalawa nito ng brownies na may marijuana. Sige daw, mamaya niyan, tatawa na yan. Tatawa. O, samo. Tawa na. Nakarating na kami rito sa barko. Si Imbel na lang. Yaw na. Ngayon, papunta naman kami sa deck 15. Kasi naka-reserve kami sa... Ano nga itong na-reserve ka na? North Star. Ika mo po number 8 sa Manoy, sa Manoy. Sarabay ka mo. Ano kuya Ping? Tabi. Yeah, kahit Dito ko na sa North Star. Kasi ako bababa ako. Ay, dito na. Kasi may time. 回来我们回来我们出了回高涨屋了，Diretso na kita gum. 回来上高回高涨屋。 Dito na kami. Kasi mawiwi mo na rot. Init. Ano da? Tina. Diyan kami sasakay. Oh. It is here. Okay, welcome everyone.
Can you give me that one? Yan, magsasarili na yung apo ko. Kami pupunta na kami sa... Katatapos lang namin mag-dinner, yung mga bata babalik na sa room. Kasi itong papanoorin namin dito sa theater ay hindi raw appropriate sa mga 13 years old below. Kaya pinabalik na namin sa room nila. Ngayon papunta na kami sa Royal Theater. Sure kag ini may hagyanan ba dyan sa side? Mako dyan. Masakat mo rin sa ano? Uy. Uy, ang baga sa gilid Ayan Bako yan. Sabi na, doon. O yan. Puno na.